welcome to my channel. Again, nandito na po tayo ngayon upang gumawa ng isang video, isang skirting tutorial po. Kasi may nag-request po sa akin na nag-send po siya sa messenger ko. Sinesend niya po yung picture ko, nagawan ko po doon ng video. So, sana po kayo din taga HRM, sa lahat ng mga HRM student dyan, magkakaroon din ng mga ideable na mas perfect na skirting design na hindi po ito ginagaya. Mayroon po tayong originality kasi makikita niyo po dito kung paano ko po ginagawa. Hindi ko po ito pinag-aralan at saka hindi ko po ito kinuha lang sa internet o saan po. Yung kaibigan ko lang po, tinuro niya po kung paano ko gumawa ng isang skirting. So, ideable po talaga yung skirting is yung malalaking diamond. So, sa akin, in-upgrade ko po, ginawa ko po ng paraan. So, andito po tayo ngayon upang ibigay sa inyo kung ano po talaga yung matutunan nyo. Ito po talaga educational para po ito sa mga HRM student. So, sana po matutunan nyo po ito. Before po tayo mag-start sa ating tutorial, please subscribe my channel and click the bell para updated po kayo sa lahat ng i-upload ko na video tungkol po sa pagdidecorate. Sana po i-like ninyo po yung mga videos ko at mag-comment po kayo doon sa ilalim po. Comment po tayo sa ilalim upang malalaman ko po kung ano pa po yung gagawin ko para sa inyo. So, pwede po kayo mag-request at i-comment nyo down below sa ating YouTube at saka matutunan nyo po ito. So, let's go sa ating tutorial. So, dito po tayo ngayon. So, i-prepare po natin dalawang tag, 2 meters, ay 12 meters na tela. So, isang red at saka isang white. So, may isa din tayo dito pang table cover para isalin natin ito sa table cover. Siya yung pang-una bago po ang mga designs natin. At saka yung atong tan tacks and pokpok. So, okay, let's go! So, tapos na natin nalagyan ng table cover. Dapat sa table cover mo, dapat mahigpit, hindi siya mapupunit. Kasi, ito po yung nagdadala ng magandang pagpipin mo dito sa ganito. Dapat, hindi po siya gumagalaw yung pin natin. So, let's go! So, ang una natin gawin is, isasalang natin itong white. Dapat sa white, hanapin mo din yung nasa gitna.
isa lang natin yung red. So same din, kung ano po yung ginagawa natin dito is gagawin din natin ulit. So hanapan natin yung gitna nito. Ito, nakuha na natin yung gitna. Same, so hindi natin siya ganito lang din siya, sa center siya. So sa bali na 1/2 po natin yung tela. So, lagay natin dito sa na. So, na-divide ito ng dalawa. Tapos, ganituhin natin para hindi tayo mahirapan sa pagkuha ng tela. Para hindi siya ma-resize yung gusto mo na. Ganito yun natin. Kuha ka ng pin.
So dito, count tayo dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, ang ikapito, idaya muna natin. Yan. So dito din. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ito, idadaya muna rin natin. So hanggang na ito sa dulo, mag-i-end po dito tayo ng ganito. May point na po tayo. So let's go. Start. Ito.
for watching, and I hope you enjoy my tutorial. And please don't forget to subscribe my channel and click the bell to notify you I have a new uploaded video. And I hope this kind of tutorial is help to you to improve your skills and to improve your skirting design. So thank you for everything, and I hope you enjoy it. Bye bye.